Welcome po sa aking channel. Matagal-tagal din akong di nakapag-feature ng Plant of the Week, di ba? So dahil dyan, special ang ating feature for today because it's all about Manjula Photos. Pero bago yan, kung bago ka sa aking channel, huwag mo kakalimutang mag-subscribe, i-like ang video na to at i-share mo na rin kasi sabi nga, sharing is caring. So tara, let's check out Manjula Photos. Yun no? So ito na nga ang ating special na Plant of the Week. Ang queen para sa akin, si Manjula Photos. Okay, so pag-usapan muna natin yung physical niya. Okay? So paano makikilala si Manjula Photos? Yung Manjula Photos po is unique compare sa mga ibang photos kasi unang-una yung shape po ng dahon niya is pabilog. Diba? Unlike po yung sila Marble Queen, Golden Photos, Neon Photos, ganyan. Medyo pahaba ang dahon. So, ang Manjula is bilog and matigas yung dahon niya, yung parang papel ang texture. Matigas po yung dahon, parang papel. Ayan. And then, maganda yung variegation niya. Kasi kung makikita nyo, ang lalapad ng mga white variegation. Meron nga dito yung halos puro puti na lahat eh. Ayan, ito. Halos white na yung buong dahon, di ba? Napakaganda. Yun po yung parang unique kay Manjula na talagang, I don't know, natutuwa talaga ako sa kanya. Ayan, no? Isa pa. Ang lalapad nung white na variegation niya. Although, meron din siyang variegation na nahahawig po kay Marble Queen, kagaya nito. Parang marble siya. Actually, ginawa ko ng comparison po to, yung versus ko kay Marble Queen, tsaka kay Enjoy din kasi parang may similarity din siya kay Enjoy. At gusto niyo makita yung versus video, i-attach ko yung link sa taas, okay? And one more thing, ang mga Manjula Photos po ay medyo pricey compare sa ibang mga photos. And medyo rare siya or uncommon. So, hindi nyo siya ganong mapapagkita sa mga nursery, ganyan. So, parang minsan swertihan din yan pag nakakita kayo ng Manjula. And yun nga, kung makakita kayo ng good deal ng Manjula, bilhin nyo na. Kumbaga, hindi nyo pagsisisihan yan kasi maganda po talaga si Manjula. And ito nga palang plant na to, ito po yung aking mother plant. Nasa akin ito simula noong 2019 yata and napakaliit lang po ito noon. Yan. Nagsimula siya sa gantong kaliit lang doon na parang naghihingalo na nga yun eh. And then ituturo ko yung care tips paano ko siya napalaki ng ganyan. Imagine, noong 2019 ganito lang siya kaliit. And then, naging ganyang kalaki na. Okay, so pupunta na tayo sa care and maintenance. O, paano nga ba ang care ng Manjula? Ito pong sasabihin ko pala dito is base lang po sa sarili kong experience sa pag-aalaga ng mga photos, okay? Unang-unang, gustong-gusto po ni Manjula is yung location niya dapat medyo maliwanag. So, meron akong vlog pala nun na ang gusto po ng mga Manjula is yung medyo mainit, medyo maaraw. So, i-attach ko yung link sa taas para makita niyo yung vlog na yun, okay? So, yun nga, ang gusto po ng mga Manjula ay yung maliwanag na pwesto. Nakakatulong din po yun para lalong gumanda, maging maputi yung mga dahon niya. So yun nga po, nung maliit pa yung Manjula na yan, ng ganong bulinggetong, para siya naghihingalo kasi noon, nilagay ko siya sa area na masyadong ma-shade, hindi masyadong mainit sa pwesto niya. Parang, alam niyo, parang nabba-brown yung mga dahon ng Manjula, nalulusaw. Nis ko, naku, paano gagawin ko para maisalba? So ang ginawa ko, nilabas ko siya, nilagay ko siya sa area na mas maliwanag, may morning sun. So yun, napansin ko, bumilis talaga yung paglaki niya. Nalaman ko na gusto niya sa mas mainit. Unti-unti, nadagdagan yung dahon niya, lumaki na lumaki, hanggang sa humaba na talaga siya. And then eventually, sinalin ko na siya sa pot na to. Tapos nilagyan ko pa siya ng pole, ayan. Pero parang di rin naman siya gagapang po sa pole na ganito kasi maliit yung pole natin eh. Tsaka napansin ko, parang gusto rin ng Manjula na parang naggagapang-gapang sila dun sa soil. And hindi po kagaya ng ibang mga photos, Manjula Photos po, medyo slow grower yan. Kaya dapat, medyo mahaba ang pasensya nyo at pag-aantay. Pero once na-establish na po yan, medyo bibilis na yan. Pero kung halimbawang, kung bagong tanim siya, maliit pa, medyo matagal po talaga hihintayin nyo bago sila humaba. May time pa po yan na pag halimbawang sinali nyo sa pot, minsan parang may nabubulok pang mga dahon yan, nagba-brown, ganyan. So medyo kailangan magpasensya talaga kayo. But once na-establish na yan, nagsimula na pong magdahon ng magaganda, magtutuloy-tuloy na yan. Medyo mabagal nga lang ng konti, okay? Pero worth it ang paghihintay nyo dyan. Pero paano kumapal lang ganito? Ang ginawa ko syempre, nung medyo lumaki na siya, pinutol ko na po kasi pinropagate ko na sila. Syempre, pag pinuputol nyo po yan, kada putol ng mga vine, nagsasanga po yan, kagaya niyan. O, ayan. Ayan, nagsasanga siya sa gilid kasi mga pinutol na nga yung mga dulo niyan. So, magsasanga na po yan. So, yun yung
effective way po para kumapal yung Manjula natin. Puputulan natin sila. Ayan, ang dami-dami na pong mga bagong usbo, mga katawan, mga sanga. Ayan. Next din, kung ayaw nyo putulin yung potos nyo or si Manjula, kung halimbawa, humaba na siya, ipaikot nyo na lang po siya sa pot. Ganon din po yung ginagawa ko. Ayan. Although medyo nawawala sila minsan sa pwesto, ayan. Ayan pinagagapang ko na lang po sila sa soil din. Siyempre, uugat doon yan, gagapang yung mga ugat yan, magpo-produce ho ng mga panibagong sanga. Ito nga, kagaya nito, ayan nagsasanga sila sa gilid. And ayun pa, ayan umuusbong sila sa ilalim sa mga gilid ng vine kapag nakaikot yung katawan nila sa lupa. Ayan, effective po talaga yan para kumapal yung ating Manjula potos. And another technique para kumapal siya, halimbawang may pinutol kayo dyan, na may ugat, of course, kailangan pag pumuputol kayo ng mga vine, dapat may ugat. Ayan, so pwede nyo ibalik sa pot. Halimbawa, pumutol na kayo dyan, itanim nyo din sa pot. Tulad sa mga area na yan, kalbo, itanim nyo lang dyan. So yun, sure talaga yan. Nakakapal yan, dadami yung puno ng Manjula nyo, okay? Another thing po, gusto po ng mga Manjula or kahit ng mga ibang potos na yung pwesto nila is elevated. Halimbawa, kagaya nyan, nakapatong sila sa mataas. Pwedeng sa plant box, pwede nyo gawin na hanging plant, pwedeng isabit yan, or basta kahit anong paraan na magiging elevated sila. Hindi po nakalagay sa ground or sa floor sa garden sa labas, ganyan. Mas bumibilis po kasi silang humaba yung mga vine kapag medyo nakataas sila. Siguro parang na-encourage sila na mag-trail, ganyan, kasi mataas yung pwesto. And iwas bulok din po kasi yon. Kapag po mataas ang pwesto ng ating mga potos, lalo na po kung tag-ulan. Halimbawa, kung nilagay niyo po yan sa floor ng garden nyo, bawa sementado yun or anything, kung ano man yung flooring nyo, malamig po kasi yung floor. So ngayon, dahil yung moisture nyo mas mataas kasi nga po, floor na yun, naiipon yung tubig doon, di ba? Parang ganon. So, malamig yun, magkakos po ng pagkabulok po yun ng mga potos natin. Sa experience ko, nakita ko po yan, nalulusaw po yung mga dahon, yung mga usbong, yung mga batang dahon, ganyan. Or minsan yung puno din, makita nyo, nabubulok yan, yung mga tangkay. Kasi nga po, mataas ang moisture or humidity kapag po nasa floor. So, mas maganda po, itaas po natin sila. Hindi po natin i-worry masyado yung pagkabulok ng ating mga potos. At syempre, pag nakataas po yan, elevated, of course, mas na mabilis ma-drain po yung tubig kasi mataas sila Parang nasasala yun. So, syempre, by gravity, mabilis bumagsak ang tubig nun. Sa watering naman ng Manjula, either water when dry or keep moist. So, na-try ko na po parehas yan Madalas yata yung water when dry. Kasi madalas po, lalo sa ngayon, summer, mabilis pong matuyo kasi yung mix niya, yung soil mix. Pero okay lang, kahit naman hindi mo sila agad nadidiligan, pag medyo natutuyo yung lupa, okay lang naman din po yun. Pero syempre, kung masipag ka magdilig, okay lang naman din yung keep moist. Syempre, para hindi sila madedehydrate. Yun. And ngayon, yung soil mix pala niya, actually, ito po is ordinaryong lupa lang. Lupa lang sa likod bahay ito kasi bukid yung likod namin. So, siguro maganda yung soil niya. Tingin ko, di rin ito well draining medyo makunat yung soil. Pero, ayan, makikita nyo, kinakaya ng Manjula natin. Parang di naman siya maselan sa soil mix po Sa experience ko po yun Pero syempre, kung to be safe, gamitin nyo well draining soil kung mag-aalaga kayo ng Manjula, di ba? Lagyan nyo ng pamis, ganyan, ng mga bato, or mga ipa, para mas loose yung soil. Pero sa akin, nagwo-work naman yung medyo clayish or loam soil. Kahit nagpo-propagate po before, yun ang ginagamit ko. Medyo clayish, parang loam. Ayun, okay naman. Nabubuhay po sila. Ayan, kita nyo naman. Sa maintenance naman, wala naman masyadong pag-maintain na kailangan. Siyempre, tatanggalan nyo lang po yan ng mga tuyong dahon, ganyan. Pag nakikita nyo may nabubulok na part, putulin nyo lang. Ganun lang po. I think ganun lang. Easy lang naman din siya. Actually, hindi nga yung maselan Yan sabi ko sa inyo sa araw, kayang-kaya po niyan yung direct sun. Kahit po hanggang alas 12 nga ng tanghali kaya po niyan. Mas gumaganda pa sila sa mainit. Hindi po kagaya halimbawa ni Enjoy Potos, sensitive po sa init ng araw yun okay? And then, hindi ko rin po fina-fertilizer tong aking mga potos sila Manjula. Pero, pwede rin naman po yung i-fertilizer ng Osmocote yata ang ginagamit kadalasan sa mga halaman. Hindi ko na lang po alam kung kailan yun or kung once a month or every 3 months. Baka ganun. Check nyo na lang po. Research nyo na lang, okay? So, dumako naman tayo sa propagation. So, gaya po na sabi ko kanina, maraming beses ko na po ito yung na-propagate and nabenta ko na po lahat yun sa Herbs Plant Shop. Iba-ibang ways din po yung pagpapropagate ko sa kanila. So, kung gusto niyo makita yung propagations ko po ng Manjula Potos, ay attach ko yung link sa taas, okay? So,
So, yun din po yung isang reason kung bakit nagiging lush yung Manjula ko is kapopropagate. Kasi syempre, putol ka ng putol. So, nagpo-produce po yan ng mga sanga, okay? So, ano-ano nga ba yung ways po ng pagpapropagate sa Manjula pothos? So, through cuttings po yung pagpapropagate sa kanila. And then, pwedeng gawin yon through water or soil propagation. Kagaya nito, papakita ko. O yung kanina, soil propagation po ito. Yan. I think, single node or isang buko lang, may isang dahon na propagation na direct sa soil. So, yan. Kung makikita nyo, may usbong na siya. Medyo matagal din po yung mga Manjula lalo na pag single node. Yung isang dahon lang, isang buko. Ang tagal niya bago mag-usbong. Nabuti kay Siyam-Siyam, joke. Pero matagal po talaga. Magpasensya lang kayo. Yan. So, ito okay na. At least nakadalawang new leaves na siya. Ito yung old leaf ng ating single node, okay? And then, pwede rin po through water propagation, kagaya nito. Ayan. Kakaputol ko lang to kahapon eh. Ayan. And siguraduhin nyo din po na kapag water propagation or kahit sa soil propagation po, dapat mayroon ng aerial roots yung ating Manjula. Mas maganda po yun kaysa yung parang totally walang ugat tapos itatanim nyo sa lupa or sa tubig. Medyo mababa ang chance sa puno na tumubo eh. So kailangan at least may aerial roots na. Ayan, tulad nito. And then lalagay nyo sa water. Yan. And then napansin ko, mas mabilis pong mabuhay o mas mataas ang chance mabuhay ng water propagation kapag po hindi single node yung nyo. So experience ko lang po yun ha. Pag hindi single node. Ito tulad dito, maraming nodes yan. So may mga ugat-ugat na. Mas mabilis po itong mag-uugat. Okay? Mas sure na mabubuhay. Pero pwede rin naman po single node. Na-try ko rin yun. Kaya lang, minsan nabubulok po yung mga dahon eh. Ganun. Or minsan ayaw mag-ugat. Yun po. Ayan, pakikita ko naman yung single node propagation sa tubig. So, pero ito, jade pothos po ito. Ayan. So, pwede din gawin sa Manjula yung single node nga. Ganito yon. Ayan, single node o isang buko na may isang dahon yun. So, mas maganda, kailangan may dahon po yung inyong water propagation o kahit soil propagation. Ayan, so nakita nyo to, si Jade. Ayan, may usbong na. So, ganyan din po yung mangyayari kay Manjula once maging successful yung water propagation nyo. Pero yun nga po, medyo matagal lang mag-ugat po yung pag mga single node na Manjula compare sa halimbawa kay Jade or sa Golden Pothos, mas mabilis sila mag-ugat, tsaka higher yung chance po na mabuhay sila, okay? Ngayon, kung gusto niyo po palang lumaki ang dahon ng mga Manjula, kailangan niyo lang gawin is lagyan niyo ng pole. Basta maglagay kayo ng medyo matabang pole dyan na enough para makapitan nila, dumikit yung mga ugat. Kasi yun lang po ang way talaga para lumaki ang dahon ng ating mga pothos. Hindi lang si Manjula, kahit yung mga ibang pothos po. Kapag po yung mga pothos, hinayaan lang natin siyang nakaganyan, hindi po lalaki mga dahon talaga yan. Kumbaga, mag-iikot-ikot lang yan, magti-trail ganyan. Kailangan may gapangan sila na vertical para po ma-achieve natin yung giant form ng Manjula, okay? Do I recommend it? Of course, highly recommended po si Manjula or Manjula pag social. Opo, highly recommended yan of course. Kita nyo naman, sino ba po bang di magagandahan sa Manjula? Ano pa bang convincing ang kailangan para lang po, di ba? Magustuhan siya. I think the plant, the itsura niya will speak for itself. Wow, English. So, yun. Highly recommended po. And then, medyo pricey nga po yan. So, kung makahanap kayo ng medyo good deal or mura-mura, grab nyo na po yung chance. Bilhin nyo. Di po kayo magsisisi. Yun nga lang po, again, kailangan medyo mahaba ang pasensya nyo sa mga Manjula kasi medyo makupad po silang kumapal, lumago. Pag pinopropagate, medyo matagal po silang lumaki. Okay? But other than that, hindi po yan maselan kasi gaya po na nasabi ko, matibay po sila sa araw. Unlike ni Enjoy Pothos, kinakaya po nito yung mainit ang araw. Of course, kailangan nyo rin munang i-acclimate yun o unti-unting sanayin po sa init ng araw. Okay? Halimbawa, sa umaga lang muna, yan unti-unti, hanggang sa masanay sila ng mas umiinit na yung araw. Halimbawa, 9 o'clock, 10 o'clock, hanggang 12 o'clock, ganon. Sasanayin nyo lang po yan. Yun po, matibay po ang Manjula Pothos. Okay? So I think that's it for my presentation for today. Kung nagustuhan mo ang video ito, i-click mo ng like button, mag-subscribe at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest uploads. Again, thank you for watching and God bless!